Kumusta kayong lahat? Ako si Jiang Ruiming. Pag binanggit ang tadhana, karamihan ay tinuturing na magkapareho ang pagkakaroon ng pera at katayuan at ang pagiging matagumpay at may magandang tadhana. At iniisip na ang mahihirap, ang nakakubli, yung mga dumaranas ng kalamidad at paghihirap ay may masamang tadhana. Kaya para mabago ang kanilang tadhana, masigasig nilang hinahangad ang kaalaman. Umaasang makakatulong ito sa kanilang makamit ang kayamanan at katayuan at mabago ang kapalaran nila. Ang pagkakaroon ba ng pera, katayuan at tagumpay sa buhay ay pagkakaroon ng isang magandang tadhana? Ang pagdanas ba ng kalamidad at kasawian ay pagkakaroon ng masamang tadhana? Wala silang mahusay na pagkaunawa tungkol dito. At masidhi pa rin nilang hinahangad ang kaalaman para mabago ang kapalaran nila. Pero pwede bang mabago ng kaalaman ang tadhana ng isang tao? Sinong makapagliligtas sa sangkatauhan at lubusang makababago sa ating tadhana? Pag-aralan natin ang tanong na ito ngayong araw. Sa pang-araw-araw na buhay nakikita natin na ang maraming nagkakamit ng kaalaman ay pwede ring maggamit ng pera at katayuan. Masagana sila sa buhay at pwede pang pa maging tanyag o pinupuri. Matagumpay at kilalang kilala, mukhang meron silang napakagandang tadhana. Pero totoo ba yun? Sa totoo ba'y masaya silang lahat? Maaaring meron silang kapangyarihan, impluensya at mukhang tanyag pero sila'y nakakaramdam pa rin ng kahungagan at pagdurusa at nawawala ang siklab nila para sa buhay. Ang ilan pang ay gumagamit ng droga o nagpapakamatay. At ang ilan ay sinasamantala ang kapangyarihan at impluensya nila para gumawa ng masama at mga krimen at humahantong na nakakulong na sa labis na kahihiyan. Hindi ba't mga intelektuwal ang mga ito kadalasan? Bakit ang mga taong yon na mukhang napakamakatwiran ay gumagawa ng gayong mga kakilakilabot na bagay. Bakit nila gagawin ng gayong mga katawatawang bagay? Ba't magiging ganon ang mga bagay-bagay? Sa mga panahong ito, lahat ay gusto ng edukasyon at naghahangad ng kaalaman. At ang mga nasa kapangyarihan sa lahat ng bansa't bayan ay ang mga intelektual. Sila ang mga may hawak ng kapangyarihan ang meritokrasya sa buong mundo kauna-unawa na sa pamamahala ng mga intelektual, ang mundo'y dapat maging lalo't lalong sibilisado at mapagmahal. Pero ano talaga ang nangyayari sa mundo? Nahuhulog ito sa kaguluhan at ligalig na ang mga tao'y nandaraya, nag-aaway o pinapatay pa ang isa't isa. Lahat sila'y itinatatwa at nilalabanan ng Diyos Kinamumuhian nila ang katotohanan at itinataas ang kasamaan ng walang pagnanais na magsisi. Pinupukaw ang puot ng Diyos at galit ng tao. Sunod-sunod na dumarating ang mga sakuna at ang mundo'y laging nasa bingit na malaking digmaan. Malinaw na, ang pagkakaroon ng mga intelektual na nasa kapangyarihan ng isang meritokrasya ay hindi nagdudulot ng mga mapayapa at masayang lipunan. Sa halip ay, nagdadala sa atin ng parami ng paraming sakuna at pagdurusa. Dumarami ang mga pandemya, nagsisimula ang mga digmaan, at sumusunod ang mga lindol at mga tagotom. Puno ng takot ang mga tao na parabang dumating na ang katapusana. Ano nga kaya ang totoong dahilan nito? Bakit pag ang mga tao'y nagkakamit ng kaalaman, kapangyarihan at katayuan ay gumagawa sila ng mga kakilakilabot na bagay? Bakit kaya ang pagkakaroon ng mga intelektuwal at isang meritokrasya ay nagdadala ng labis na sakuna sa isang bansa at bayan? Ito'y lubhang karapat-dapat na pag-isipan. Ang pagkakamit ba ng kaalaman ay pwedeng magawang mas mabutit malaya sa kasalanan ang tao? Pwede ba nitong magawang mabait ang mga tao at mapigilan silang gumawa ng masasamang bagay? Pwede bang mailigtas ng kaalaman ang mga tao mula sa kasalanan at mula sa mga puwersa ni Satanas? Lalo akong nagdududa sa kapasidad ng kaalaman na baguhin ang tadhana ng tao. Bakit kaya pagkatapos maggamit ng kaalaman at katayuan, karamihan sa mga tao'y payabang ng payabang at taga-akalang mas matuwid sila kaysa sa iba? Bakit kaya pag mas marami silang alam, mas labis silang magpahalaga sa sarili? Sa sandaling nasa kapangyarihan, sila'y nagiging masama at hindi makatwiran. Nagdudulot ng kaguluhan at ng sakuna. Para bang kasama ng mas mahusay na edukasyon at mas maunlad na agham, ang isang bansay dapat na mas mahusay na pamahalaan at ang mga tao'y dapat na mas sibilisado. Pero meron ba talagang ganoong uri ng bansa? Hindi nagkaroon kailanman. Talagang napapakamot na lang ng ulo ang mga tao. Nabasa ko ito sa mga salita ng Diyos. Sabi ng makapangyarihang Diyos, mula ng unang magkaroon ang tao ng agham panlipunan, ang isip ng tao ay naging abala sa agham at kaalaman. Ang agham at kaalaman ay naging mga kagamitan para sa pamumuno ng sangkatauhan at doon ay wala ng sapat na puwang para sa tao upang sambahin ng Diyos at walang kanais-nais na mga kondisyon para sa pagsamba sa Diyos. Ang posisyon ng Diyos ay lumubog ng lalo pang mas mababa sa puso ng tao. Kung wala ang Diyos sa kaniyang puso, ang panloob na mundo ng tao ay madilim, walang pag-asa at walang kabuluhan. Dahil dito, lumitaw ang maraming panlipunang siyentipiko, mananalaysay at mga politiko upang magpahayag ng mga teorya ng agham panlipunan. Teorya ng ebolusyon ng tao at iba pang mga teorya na sumasalungat sa katotohanan na nilikha ng Diyos ang tao upang punuin ang puso at isip ng tao. At sa ganitong paraan, ang mga naniniwala na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay ay lalo pang nagaunti. At ang mga naniniwala sa teorya ng ebolusyon ay lalo pang dumami ang bilang. Parami ng parami ang mga tao na itinuturing ang mga talaan ng gawain ng Diyos at kanyang mga salita sa kapanahunan ng lumang tipan bilang mga alamat at mga kathang isip. Sa kanilang mga puso, ang mga tao ay nagwalang bahala sa karangalan at kadakilaan ng Diyos, sa doktrina na ang Diyos ay umiiral at namamahala sa lahat ng bagay. Ang pagpapanatili ng sangkatauhan at ang kapalaran ng mga bayan at mga bansa ay hindi na mahalaga sa kanila. Nakatira ang tao sa isang walang kabuluhang mundo na ang iniintindi lamang ay ang pagkain, pag-inom at ang paghahangad ng kasiyahan. Iilang tao lang ang umaako sa paghanap kung saan kumikilos ngayon ng Diyos o naghahanap kung paano niya pinamumunuan at inaayos ang hantungan ng tao. At sa ganitong paraan, nang hindi namamalayan ng tao, ang sibilisasyon ng tao ay lalo pang nawawalan ng kakayahang tugunan ang mga kagustuhan ng tao at maraming tao pa nga ang nakararamdam na sa pamumuhay sa ganitong mundo, sila ay hindi gaanong masaya kung ihahambing sa mga taong yumaon na. Maging ang mga tao ng mga dating napakaunlad na sibilisadong bayan ay nagpapahayag ng mga naturang hinaing sapagkat kung walang patnubay ng Diyos, gaano man pakaisipin ng mga pinuno at sosyolohista na maingatan ang sibilisasyon ng tao, ito ay walang kabuluhan. Walang sino man ang makapupuno ng kawalan sa puso ng tao dahil walang sino man ang maaaring maging buhay ng tao at walang teoryang panlipunan ang maaaring magpalaya sa tao mula sa kawalan ng nagpapahirap sa kanya. Agham, kaalaman, kalayaan, demokrasya, paglilibang, kaginhawaan, ang mga ito ay nagdadala lamang ng pansamantalang pahinga sa tao. Kahit na mayroong ganitong mga bagay, hindi pa rin maiiwasan ng tao na magkasala at dumaing sa kawalang katarungan ng lipunan. Hindi mababawasan ng mga bagay na ito ang pagnanasa at hangarin ng tao na tumuklas. Ang tao kung sa bagay ay tao at ang posisyon at buhay ng Diyos ay hindi mapapalitan ng sino mang tao. Ang sangkatauhan ay hindi lang basta nangangailangan ng isang makatarungang lipunan kung saan lahat ng tao ay kumakain ng sapat at pantay-pantay at malaya, ang kailangan ng sangkatauhan ay ang kaligtasan ng Diyos at ang Kanyang pagbibigay ng buhay sa kanila. Kapag natatanggap ng tao ang ibinibigay na buhay ng Diyos at ang Kanyang kaligtasan, sakalamang malulutas ang mga pangangailangan, kasabikang tumuklas, at espiritwal na kawalan ng tao. Kung ang mga tao ng isang bayan o ng isang bansa ay hindi makatatanggap ng pagligtas at pag-aalaga ng Diyos, Tatahakin ng bansa o bayang yun ang landas tungo sa pagdalisdis patungo sa kadiliman at lilipulin ito ng Diyos. Napakatama ng mga salita ng Diyos at ibinubunyag ng mga ito ang katotohanan ng usapin. Paano talaga nagkakaroon ng kaalaman? Walang pagdududa, nagmula ito sa mga tanyag at dakilang tao na labis na pinupuri sa buong kasaysayan. Nariyan ng Confucianismo, ang teorya ng evolusyon ni Darwin, ang manipesto ng komunista ni Marx at ang teorya ng komunismo. Ang ateismo, materialismo at ang teorya ng evolusyon ay galing lahat sa mga saloobin at teorya na nakasulat sa mga libro ng mga tanyag na taong ito at ang pundasyon para sa agham at teorya sa ating modernong lipunan. Ang lahat ng doktrina at teoryang ito ay isinulong ng mga nasa kapangyarihan sa mga nagdaang kapanahonan. Inilagay nila mga ito sa mga aklat-aralin at silid-aralan at naging mga kasabihan para sa sangkatauhan. Tinuruan, pinapurol, at pinamanhid nila ang sunod-sunod na henerasyon. Naging mga kasangkapan para iligaw at gawing tiwali ang sangkatauhan. Ang buong sangkatauhan ay naging lalot-lalong tiwali sa ilalim ng edukasyon at impluensya ng kaalaman at aghama. Kaya nga ang lipunan ay naging mas madilim at mas magulo. Hanggang sa puntong kapwa ang Diyos at ang tao ay nagalit. Ngayon, dumadala sa mga sakuna at hindi tumitigil sa pananalanta ang kalamidad. Maaaring magsimula ang malalaking digmaan. Namumuhay sa takot ang mga tao na para bang hinaharap nila ang katapusan ng mundo. Napapaisip talaga tayo nito. Kung ang agham at kaalaman ay talagang ang katotohanan o hindi. Ang mga tao ay lalong hinahangad at tinatanggap ang mga ito pero di sila makatakas sa kasalanan o makahanap ng kaligayahan. Sa halip, sila'y nagiging mas tiwali at masama. Lumulubog sa kasalanan at sakit na hindi nila kayang takasan. Tingnan natin ngayon ang tunay na diwa ng mga tanyag at dakilang tao na sinasamba ng lahat. Lahat sila'y mga ateista at naniniwala sa evolusyon na itinatatwa ang Diyos. Hindi sila naniniwala na mayroong Diyos o naniniwala na siya ang nagahari sa lahat. Hindi nila tatanggapin ang mga katotohan ng ipinapahayag niya. Sa lahat ng kanilang diskurso, wala ni isang salita ang naglalantad sa kadiliman ng lipunan. Wala ni isang salita ang naglalantad sa diwa at realidad ng katiwalian ng tao na gawa ni Satanas wala ni isang salita ang naglalantad sa kalikasan at masamang diwa ng na mga nasa kapangyarihan. O nagpapatotoo sa pag-iral ng Diyos at sa gawain ng Diyos. O nagpapatotoo sa mga gawa ng Diyos at sa pag-ibig ng Diyos. O naaayon sa katotohanan ng nasa mga salita ng Diyos. Ang lahat ng salita nila mga erehiya at maling paniniwala na nagtatatwa at sumasalungat sa Diyos. Sa kabuuan, ang diskurso nilay ganap na para itaguyod ang mga interes ng na mga nasa kapangyarihan, para iligaw, gawing tiwali at pinsalain ang sangkatauhan. At bilang resulta, naakay nila ang sangkatauhan papunta sa madilim at masamang landas, at silay naging tulad ni Satanas na lumalaban at pinagtatak sila ng Diyos. Anong uri ng mga tao ang mga nasa kapangyarihan? Sila ba'y mabubuti at marunong? Hinding-hindi. Wala pa ni isa sa kanila ang naging mabuti at marunong. Ang kanilang tinaguriang kabutihan at karunungan ay nalantad sa kung ano talaga ang mga ito. At nalantad ang lahat ng ginawa nilang krimen sa likod ng mga eksena. Maliwanag na sa buong kasaysayan ng paggawang tiwali ni Satanas sa sangkatauhan, walang mabubuti o marurunong na pinuno. At lahat ng nasa kapangyarihan ay naging mga pagsasakatawa ni Satanas. Alin sa mga ideya at teorya nila ang pinakamalalim na nagawang tiwali, ang sangkatauhan? Ang ateismo, materialismo, evolusyonismo at komunismo. Nagpakalat ang mga ito ng di mabilang na erehiya at maling paniniwala, kabilang ang wala talagang Diyos, hindi pa nagkaroon kailanman ng sinumang tagapagligtas. Ang tadhana ni naman ay nasa kanyang sariling kamay at kayang baguhin ng kaalaman ang iyong tadhana. Naguugat ang mga bagay na ito sa puso ng mga tao mula sa murang edad at unti-unting lumalago. Ano ang kahihinatnan nito? Ang mga tao'y nagsisimulang itatwa ang Diyos at ang lahat ng nagmumula sa Kanya. patina ang paglikha ng Diyos sa kalangitan, sa lupa at sa lahat ng bagay at na pinaghaharian niya ang lahat. Nilikha ng Diyos ang tao pero itinatanggi nila ang katotohanan ito at binabaluktot ang katotohanan. Sinasabing ang mga tao'y nagmula sa mga unggoy at tayo'y kabilang sa kategorya ng mga hayop ang mga maling paniniwala't kakatwang intelektwal na teoryang ito ay sumasakop sa isip ng mga tao. Inooko pa ang puso nila at nagiging bahagi ng kalikasan nila. Kaya lahat sila'y itinatatwa ang Diyos at pahirap ng pahirap para sa kanila natanggapin ang katotohanan. Nagiging mas mayabang, masama, at iwali rin sila sa lahat ng oras. Nawawala nila ang lahat ng konsensya't katwiran. Nabibitawan ang pagkataon nila at humahantong na di na maliligtas. Ganito tayo nagawang tiwali ni Satanas hanggang sa punto ng pagiging mga demonyo. Ito ang masamang kinalabasan ng paghahangad ng mga tao ng kaalaman at paggamit nito para mabago ang kanilang tadhana. Ipinapakita ng mga katunayan na ang agham at kaalaman ay hindi ang katotohanan at hindi pwedeng maging buhay natin, kundi talagang salungat ang mga ito sa katotohanan at hindi tugma ang mga ito sa katotohanan ang nagagawa lang na mga ito'y gawing tiwali, saktan at wasakin ng sangkatauhan. Kaya bakit sinasabing ang mga ito'y hindi ang katotohanan? Ito'y dahil ang kaalaman ay hindi nagmumula sa Diyos, kundi nagmumula ito sa paggawang tiwali ni Satanas sa tao. Nagmumula ang mga ito sa mga dakil at tanyag na yon na sinasamba ng tiwaling sangkatauhan. Kaya masasabi nating ang kaalaman ay hindi ang katotohanan. Pero bakit ganon? Una, ang kaalaman ay hindi makakatulong sa mga tao makilala ang tiwali nilang diwa o mabibigyan sila ng pagkakilala sa sarili. Pangalawa, ang kaalaman ay hindi kayang linisin ang mga tiwaling disposisyon ng mga tao kundi ay ginagawa lang payabang ng payabang ang mga tao. Pangatlo, ang kaalaman ay hindi kayang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan at dalisayin sila. Pangapat, ang kaalaman ay hindi makakatulong sa mga taong malaman ang katotohanan at makilala at magpasakop sa Diyos. Panlima. Ang kaalaman ay hindi makakatulong sa mga taong makamit ang tunay na kaligayahan o mabibigyan sila ng liwanag at hindi sila mabibigyan ng isang magandang destinasyon. Kaya ang kaalaman ay hindi ang katotohanan at hindi nito kayang iligtas ang sangkatauhan sa kasalanan o sa mga puwersa ni Satanas. Kaya may kumpiyansa tayo na ang kaalaman ay hindi pwedeng mabago ang kapalaran ng isang tao. Ang nagmumula sa Diyos lang ang katotohanan. Ang mga salita ng Diyos lang ang katotohanan. Ang katotohanan lang ang pwedeng maging buhay ng mga tao at kayang maglinis sa katiwalian nila. Hinahayaan silang makataka sa kasalanan at maging banal. Ang katotohanan lang ang nagpapahintulot sa mga taong mabawi ang konsensya at katwiran nila. At sa buhay ang isang tunay na wangis ng tao. Ang katotohanan lang ang makapagbibigay sa mga tao ng tunay na direksyon at mga layunin sa buhay. At ito lang ang makakatulong sa mga taong makilala ang Diyos, makamit ang mga pagpapala niya, at ang isang magandang destinasyon. 'Yun ang dahilan kung bakit ang katotohanan lang na ipinahayag ng Diyos sa katawang tao ang makapagliligtas sa sangkatauhan sa mga puwersa ni Satanas na pwede silang bumaling sa Diyos. Ang tagapagligtas lang ang makapagliligtas sa sangkatauhan at makababago ng lubusan sa tadhana natin na magbibigay sa atin ng kahangahangang destinasyon. Bakit hindi kayang iligtas ng kaalaman ang tao? Ito'y dahil nagawang tiwalini sa tanas ang tao na may mga satanikong kalikasan at namumuhay sa mga satanikong disposisyon, laging nagkakasala at gumagawa ng kasamaan. May kakayahan silang gumawa ng anumang kasamaan sa mga tamang kalagayan. At pag nagkaroon sila ng kapangyarihan, ipinapakita nila ang tunay nilang kulay. At nagmumula ang kaalaman sa tiwaling sangkatauhan mula kay Satanas. Kaya ang kaalaman ay hindi ang katotohanan. Gano'n man karami ang matutuhan ng tiwaling sangkatauhan, hindi nila malalaman ng diwa at katotohanan ng sarili nilang katiwalian. At di sila tunay na makapagsisisi at makababaling sa Diyos. Walang dami ng kaalaman ang makalulutas sa ng kalikasan ng isang tao, lalong hindi mababago ang kanilang tiwaling disposisyon. Gano'n man karami ang nalalaman ng tiwaling sangkatauhan, di sila makakatakas sa mga puwersa ni Satanas at di nila makakamit ang kabanalan. Kung walang pagtanggap sa katotohanan, hindi nila makakamit ang pagpapasakop sa Diyos at hindi nila malulutas ang problema ng makasalanan nilang kalikasan. Mas mataas ang kaalaman ng tiwaling sang katauhan, mas mahirap tanggapin ang katotohanan, at mas itatatwa at lalabanan nila ang Diyos. Pag naghahangad sila ng higit pang kaalaman, mas magiging mapagmataas sila, nag-aakalang mas matuwid at nagiging mas mapaghangad. Hindi nila maiwasang tumapak sa landas ng kasalanan. Yun ang dahilan kaya, ang kaalaman ay pwede lang magawang tiwali, mapinsala at mawasak ang mga tao. Maraming hindi nakikita ang tunay na diwa ng kaalaman. O nakikita kung ano talaga ang silbi nito. Hindi nila nakikita ang pinagmulan, ang pinanggalingan ng kaalaman. Kundi bulag nila itong sinasamba at hinahangad sa halip na hanapin ang katotohanan. Ba't sila gumagawa ng napakaraming kasamaan at nagdadala ng pagdurusa sa mga tao at pinsala sa bansa? Nagiging sanhi ng mga kalamidad gumagawa ng mga hindi na matutubos na pagkakamali. Yun ang mga kahihinatnan ng pagsamba at paghahangad sa kaalaman. Ipinapakita nito na hindi kayang baguhin ng kaalaman ang kapalaran ng isang tao, at gano'n man kataas ang kaalaman niya, di siya pwedeng maligtas kung wala siyang pananampalataya at di tinatanggap ang katotohanan. Di siya pagpapalain ng Diyos o magkakaroon ng magandang tadhana, gano'n man kataas ang kaalaman niya kundi mapupunta siya sa impyerno. Matuwid ang Diyos at pinaghaharian Niya ang mga kapalaran ng sangkatauhan. Kaya sino mang hindi nakakamit ang Kanyang pagsangayon o pagpapalay, hindi pwedeng magkaroon ng magandang tadhana, kundi ay mauuwi sa pagkawasak, kapahamakan ng kaluluwa at impyerno. Ngayon ay tumigil na ang marurunong sa pagpuri sa kaalaman, kundi ay inaasam na pumarito ang siyang banal, na bumaba ang tagapagligtas at iligtas ang sangkatauhan. Walang umaasa na sino mang tanyag o dakilay ililigtas ang sangkatauhan. Ni hindi nila kayang iligtas ang sarili nila, kaya paano nila maililigtas ang sangkatauhan? Ipinapakita nito na hindi tiyak na may magandang tadhana pag may kaalaman at ang ideya ng pagunlad sa tulong ng agham at edukasyon ay walang katuturan. Ang tagapagligtas lang ang makapagliligtas sa sangkatauhan sa kasalanan at mga puwersa ni Satanas. Ang tagapagligtas na nagpapahayag ng katotohanan lang ang makakaakay sa atin tungo sa landas ng liwanag. Ang pagtanggap lang sa lahat ng katotohanan ipinahayag ng tagapagligtas ang makapagpapalaya sa atin sa katiwalian ni Satanas para pwede tayong maligtas ng Diyos at makamit ang pagsang-ayon at mga pagpapala niya. Ito lang ang paraan para ganap na mabago ang ating tadhana. Ang pagbabago ng kapalaran ng tao ay nangyayari sa pamamagitan ng pagtanggap sa pagpapakita at gawain ng tagapagligtas. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa lahat ng katotohanan na ipinahayag ng tagapagligtas sa mga huling araw. At sa pagiging nilinis sa pamamagitan ng pagtanggap sa paghatol ng Diyos sa mga huling araw. Sa madaling salita, ang paraan lang para talagang mabago ng lubusan ang tadhana ng isang tao ay ang tanggapin ng katotohanan. Sabi ng makapangyarihang Diyos, Nilikha ng Diyos ang mundong ito, nilikha niya ang sangkatauhang ito, at bukod dito, siya ang arkitekto ng sinaunang kulturang Griyego at sibilisasyon ng tao. Ang Diyos lamang ang umaaliw sa sangkatauhang ito, at ang Diyos lamang ang nagmamalasakit sa sangkatauhang ito gabit araw. Ang pag-unlad at paglago ng tao ay hindi mapaghihiwalay mula sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. At ang kasaysayan at hinaharap ng sangkatauhan ay hindi mailalabas mula sa mga disenyo ng Diyos. Kung ikaw ay isang tunay na kristyano, ikaw ay tiyak na maniniwala na ang pagbangon at pagbagsak ng anumang bayan o bansa ay nangyayari ayon sa mga disenyo ng Diyos. Diyos lamang ang nakakaalam sa kapalaran ng isang bayan o bansa. At Diyos lamang ang namamahala sa landasin ng sangkatauhang ito. Kung ang sangkatauhan ay nais na magkaroon ng isang magandang kapalaran, kung ang isang bayan ay nais na magkaroon ng isang magandang kapalaran, ang tao ay dapat na yumuko sa Diyos sa pagsamba, magsisi at mangumpisal sa harap ng Diyos. At kung hindi, ang magiging kapalaran at hantungan ng tao ay isang hindi may iwasang sakuna. Malinaw nating nakikita na di kayang Iligtas na mga intelektual ang sarili nila, kaya paano nila maililigtas ang sangkatauhan? Ang tagapagligtas lang ang makapagliligtas sa sangkatauhan mula sa kasalanan at magdadala sa sangkatauhan ng liwanag, kaligayahan at isang magandang destinasyon. Sino kung gayon ang tagapagligtas? Walang pagdududa na siya ang Diyos na nagkatawang tao, pumarito sa piling nang sangkatauhan para sa gawain ng pagliligtas siya ang ating tagapagligtas masasabi natin na ang tagapagligtas ay ang pagsasakatawan ng Diyos na siya ang Diyos na nakasuot ng laman ng tao yun ang ibig sabihin ng pagkakatawang-tao kaya ang Diyos na nagkatawang-tao ang tagapagligtas na bumaba sa piling natin dalawang beses na nagkatawang-tao ang Diyos para Iligtas ang sangkatauhan mula nang nilikha niya ang sangkatauhan. Dalawang libong taon na ang nakararaan, siya'y naging tao bilang ang Panginoong Hesus. At sinabi sa isang sermon, Mangagsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Nagpahayag siya ng maraming katotohanan. At sa huli, ipinako sa krus para tubusin ang sangkatauhan. Nagsisilbing handog para sa kasalanan para sa sangkatauhan. Ito'y malinaw na pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos para sa tao. Ang mga tao mula sa buong mundo ay tinanggap ang Panginoong Hesus bilang kanilang tagapagligtas, nagtatapat at nagsisisi sa Diyos at napatawad sa mga kasalanan nila. Tinamasa nila ang kapayapaan at kagalakan na ipinagkaloob ng Diyos kasama ang kanyang maraming biyaya. Nang matapos ng Panginoong Hesus ang kanyang gawain ng pagtubos, maraming beses niyang ipinropisiya. Ako'y madaling pumaparito at ang pagparito ng anak ng tao. Sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. 'Yun ang dahilan kung bakit ang lahat ng tumanggap sa Panginoong Hesus ay naghihintay na pumarito siya sa mga huling araw para iligtas sila at dalhin sila sa kaharian ng langit. Ipinropesiya ng Panginoong Hesus, mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin. Ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis gayon may kung siya ang espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Batay sa kanya mga propesiya, ang Diyos ay magiging tao bilang ang anak ng tao sa mga huling araw, at ipapahayag ang mga katotohanan para malinis at mailigtas ang sangkatauhan para dalhin sila sa isang magandang destinasyon. Kaya ang Diyos na nagkatawang tao sa mga huling araw ay ang tagapagligtas na nagpapakita sa sangkatauhan. Kung gayon, paano natin dapat salubungin ang tagapagligtas? Sabi ng Panginoong Hesus, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig. Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ipinaalala sa atin ng Panginoong Hesus na ang susi sa pagsalubong sa Panginoon ay ang pakikinig sa tinig ng Diyos at pagtanggap sa mga katotohan ng ipinahayag ng Diyos pagbalik niya sa mga huling araw. Ang mga sakuna ay nasa harapan na natin ngayon. Nakikita natin na sa buong mundo ang makapangyarihang Diyos lang ang nagpahayag ng lahat ng katotohanan na nagliligtas sa sangkatauhan. At walang sino man, bukod sa Kanya ang bumigkas ng mga katotohanan. Nagpapatunay ito na ang makapangyarihang Diyos ang nagbalik na Panginoong Hesus, na siya ang tagapagligtas na pumarito para iligtas ang sangkatauhan. Ito'y isang napakagandang balita. Ang paraan lang para mabago natin ang ating tadhana ay ang tanggapin ang pagliligtas ng tagapagligtas at tanggapin ang mga katotohanang ng ipinahayag ng Diyos. Sabi na makapangyarihang Diyos, ang Kristo ng mga huling araw ay gumagamit ng iba't ibang katotohanan para maturuan ang tao, para ibunyag ang diwa ng tao at suriin ang kanyang mga salita at gawa. Ang mga salitang ito ay binubuo ng iba't ibang katotohanan, gaya ng tungkulin ng tao, paano dapat sundin ng tao ang Diyos, paano dapat maging tapat ang tao sa Diyos, paano dapat isabuhay ang normal na pagkatao, kayon din ang karunungan at disposisyon ng Diyos at iba pa. Ang mga salitang ito ay nakatuon lahat sa diwa ng tao at sa kanyang tiwaling disposisyon. Partikular na, yaong mga salitang naglalantad kung paano tinatanggihan ng tao ang Diyos ay sinasabi patungkol sa kung paano kinakatawan ng tao si Satanas at naging puwersa ng kaaway laban sa Diyos. Sa pagsasakatuparan ng kanyang gawain ng paghatol, hindi lamang basta nililinaw ng Diyos ang likas na pagkatao ng tao sa iilang salita lamang. Inilalantad pinakikitunguhan at tinatabas niya ng pangmatagalan. Ang lahat ng ganitong mga pamamaraan ng paglalantad, pakikitungo at pagpupungos ay hindi maaaring mahalinhinan ng mga ordinaryong salita, kundi ng katotohan ng hindi man lang taglay ng tao. Ang ganitong klasing mga pamamaraan lamang ang matatawag na paghatol. Sa pamamagitan lamang ng ganitong uri ng paghatol, masusupil ang tao at makukumbinsin ng husto tungkol sa Diyos at bukod pa riyan ay makamtan ng tunay na pagkakilala sa Diyos. Ang idinudulot ng gawain ng paghatol ay ang pagkaunawa ng tao sa tunay na mukha ng Diyos at sa katotohanan tungkol sa kanyang sariling pagkasuwail. Ang gawain ng paghatol ay nagbibigay daan sa tao na magtamo ng malawak na pagkaunawa sa kalooban ng Diyos, sa layunin ng gawain ng Diyos at sa mga hiwagang hindi niya maunawaan tinutulutan din ito ang tao na makilala at malaman ang kanyang tiwaling diwa at ang mga ugat ng kanyang katiwalian, kayon din para matuklasan ang kapangitan ng tao. Ang mga epektong ito ay bunga lahat ng gawain ng paghatol, sapagkat ang diwa ng gawain ito ay ang mismong gawain ng pagbubukas ng katotohanan, ng daan at ng buhay ng Diyos sa lahat ng may pananampalataya sa Kanya ang gawain ito ay ang gawain ng paghatol na ginagawa ng Diyos. Nagpahayag ang makapangyarihang Diyos ng napakaraming katotohanan na tinipon sa mga aklat na mga salita ng Diyos tulad ng ang salita ay nagpapakita sa katawang tao na ang kabuuan ay milyong-milyong salita. Lahat ito'y mga katotohanan ipinahayag ng Diyos para sa kanyang paghatol sa mga huling araw at ang dami ay higit pa kaysa sa mga katotohan ng ipinahayag ng Diyos sa kapanahunan ng kautusan at sa kapanahunan ng biyaya. Ibinunyag ng makapangyarihang Diyos ang lahat ng misteryo ng kanyang plano ng pamamahala para iligtas ang sangkatauhan. Ibinunyag niya ang lahat ng misteryo ng Biblia na hindi naunawaan ng mga tao. At ibinunyag niya ang katotohanan ng katiwalian ng sangkatauhan na gawa ni Satanas at ang ating kalikasang sataniko. Pinahihintulutan tayong makilala ang ugat ng ating pagkamakasalanan. Ang lahat ng tao ay lubos na nakumbinsi sa harap ng mga katunayan at nagsimulang kamuhian ang sarili nila magkaroon ng paghihinayang at tunay na magsisi. Ipinapahayag din ng Diyos ang lahat ng katotohanan na kailangan ng mga tao na isagawa at pasukin para pwede tayong mamuhay ng ayon sa mga salitanya at isabuhay ang isang tunay na wangis ng tao at isang wangis ng katotohanan. Yun lang ang paraan para makamit ang mga pangako at pagpapala ng Diyos. Nagpahayag ang makapangyarihang Diyos ng napakaraming katotohanan na lahat ay para dalisayin ang katiwalian ng sangkatauhan at iligtas tayo mula sa mga puwersa ni Satanas para pwede tayong bumaling sa Diyos at makilala siya. Ang mga katotohanan ito lang ang tunay na kasabihan para sa buhay at mga turo para makamit ang kaligtasan. At sapat na para mabago ang tadhana ng isang tao, tulutan siyang magkaroon ng daan tungo sa magandang destinasyon ang kaharian ng Diyos. Nagsimula na ang malalaking sakuna ang paraan lang para matupad ang maganda nilang inaasahan ay ang tanggapin, ang pagpapakita at gawain ng tagapagligtas. Ang pagtanggap sa mga katotohan ng ipinahayag na makapangyarihang Diyos ang tanging paraan para makamit ang pagsang-ayon ng Diyos ang proteksyon at mga pagpapala ng Diyos sa malalaking sakuna para makaligtas sa mga ito at madala ng Diyos sa kanyang kaharian. Kung di tatanggapin ng mga tao ang lahat ng katotohan ng ipinahayag ng tagapagligtas, kundi maghihintay lang para sa huwad na Diyos ng kanilang himayunasyon o sa isang masamang espiritu na pumarito, isang ilusyon lang yon. Hahantong silang walang dala, walang nakakamit mula sa kanilang mga pagsisikap. Di makapagliligtas ng mga tao ang mga huwad na Diyos. Tanging ang Diyos sa katawang tao, ang tagapagligtas ang makapagliligtas sa sangkatauhan. At yun lang ang paraan para makamit ng mga tao ang isang magandang tadhana at destinasyon. Sabi ng makapangyarihang Diyos, naghahatid ng buhay si Kristo na mga huling araw at naghahatid ng walang maliw at magpakailanmang daan ng katotohanan. Ang katotohanan ito ang landas kung saan makakamit ng tao ang buhay. At ito lang ang tanging landas kung saan makikilala ng tao ang Diyos at masasang ayunan ng Diyos. Kung hindi mo hahanapin ang daan ng buhay na ibinigay ni Kristo na mga huling araw, kung gayon, hindi mo kailanman makakamit ang pagsang-ayon ni Jesus at hindi kailanman magiging karapat-dapat pumasok sa pintuan ng kaharian ng langit. Pinakakatawa-tawang mga tao sa mundo yaong mga nagnanais na makamit ang buhay ng hindi umaasa sa katotohan ng sinabi ni Kristo at mga ligaw sa guni-guni yaong mga hindi tinatanggap ang daan ng buhay na dinala ni Kristo. Kaya naman sinasabi ko na magpakailanmang kamumuhian ng Diyos yaong mga taong hindi tinatanggap si Kristo ng mga huling araw. Si Kristo ang pasukan ng tao patungo sa karian sa mga huling araw at walang sino man ang makalalampas sa Kanya. Walang sino man ang maaaring gawing perpekto ng Diyos kundi sa pamamagitan ni Kristo lamang. Naniniwala ka sa Diyos at sa gayon dapat mong tanggapin ang kanyang mga salita at sundin ang kanyang daan. Hindi mo maaaring isipin lamang ang maggamit ng mga pagpapala habang wala kang kakayahang tumanggap ng katotohanan at walang kakayahang tumanggap ng paglalaan ng buhay. Darating si Kristo sa mga huling araw upang mabigyan ng buhay lahat yaong mga tunay na naniniwala sa Kanya. Alang-alang sa pagtatapos ng lumang kapanahunan at ang pagpasok sa bago ang Kanyang gawain. At ito ang landas na dapat tahakin ng yaong lahat ng mga papasok sa bagong kapanahunan. Kung wala kang kakayahang kilalanin siya at sa halip pinarurusahan, nilalapastangan o inuusig din siya, kung gayon, nakatadhana kang masunog ng walang hanggan at hindi kailanman makapapasok sa kaharian ng Diyos. Dahil ang Kristong ito ang mismong pagpapahayag ng banal na Espiritu, ang pagpapahayag ng Diyos, ang siyang pinagkakatiwalaan ng Diyos na gawin ang kanyang gawain sa lupa. Kaya naman sinasabi ko na kung hindi mo tatanggapin ang lahat ng ginagawa ni Kristo na mga huling araw, kung gayon, nilalapastangan mo ang banal na Espiritu. Maliwanag sa lahat ang ganting matatanggap ng yaong mga lumalapastangan sa banal na espiritu. Yan lang ang meron kami para sa inyo ngayon. Salamat sa panonood. Kung gusto niyong mas marami pang malamang katotohanan o kung meron kayong tanong, inaanyayahan namin kayong mag-iwan ng komento sa ibaba. Lagi niyo kaming samahan para sa paghahanap ng tunay na pananampalataya. Hanggang sa muli.